So, yun na. Sarado na ang tubig. Walang tubig. Diba? Video yan. Video yan. Video ba yan? Oo. So, yun na. Tapos na. Nakapagod na. Hindi naman naligo. Kasi, wala naman sa itinerary yung maligo, di ba? Wala, no? Wala naman sa itinerary yung maligo. Pupunta lang dito, wala naman sinabing maliligo eh. Tsaka 2 days na kami hindi naliligo eh. Pinagmalaki pa eh. Ako niligo